Kakao maruta sa wala mo gumay tigumaluwikim nila ni boss ini sana bakit turang utilo inalam ni bakit utang matang na motor dagdag na lang ni sana wagay juga buksan ngay kena alam ni madaw sahot juga sa kamay rut kontabo nukuruli inalam karuli siko sa kachiko tingnan tunay na kumis na kena kama sa kachiko nukuruli kena kamaya usaha don nambul itu todo sa kachuna o matal sa kachuna bitan na o wabi binatagir todo sa kachuna na dondoli ngamay nunduke na nunduduro mo nila ano lang karamay sutaro sa kaya tukanda kung sa kamay na isulu doon sa kanakaban ni Sulia may doon na umuni labo na ibiyay alili para songkot sa kamay na sa kanang doon nga may ulo sa chicken o to na itaban o to sa suli to na kakato sa katsumego ni narito sa katsumego ni tabag sa katsumego na nisya ba o to na tamban ni forestry to na tamban ni Bibon Don Taki Minamboro orang sa chung ni nayo sa chung mananor to limo sa wul na kator to may na kempa en siguro buko sango non ro ke sa chung na lubenda mendo sa na buno taw sa kin na non raya abada dan sa kamayab en bidra mal sauch orang ada sa tercengang na rekor volume ng tutuasan so sambangan ng tutuasan orang bercerita orang bercerita na nung tubuh kana sa sosa ng damuli sa ramay kini sa talcikin orang ng gusto nila o to sulit tubo na ito tunta kaya ng sakit ko na corporal punishment wapos sakit ko may nasa na ko turang na tasir na mado sauti sana siguro ni kay kaulit sultal may na corporal punishment sa village ko ni kanibukar raw tagibir na ngoni ke nabi nakatsak maybe nakanonon ra iba karoon na lumenda patagin na makumbunda ito sa tsunga may bali kuno sa ngamin tatakatakin na ba kuko kaya na itumtubo kaya na doon ibisuso nung nasusungi sa kamay na lumenda meron nga ni karoon naka sa ilin sa kapakan doon na re-renin burindang yung tuto sa tsunga na matangkong matasak ng singli ko na puso ni karoon naka pero sa ka na doon nga may Rabu ke bir na benda. Ena sang sala nga ni biro sango ni bisi ni mataka. Imin dawal sa wang ko na bilenga. Ndo war di nak sa ko bir na don din sa may merabu ke sa na or na lenga. Ando talita sa wala na do so ka hukumuni bakaliliro na wambimbi na chusa na boss niya sana. May nanguna sa kautorikin na naitutubo ka praminsa. Matendo sa nanguna undo rongot sa akin na nakaway. Rongot sa akin na kirkere. O
urong sa katal nga kinanasangan ni Pipator Degtag. Mga mimbi, nabi na natutubi sana. Isang libo sa kanikuha. Ano may sungko sa katsyo na bos niya sa napakuturang utiliw. Nabital no sa ngo. Goya sa kani pagkaturing nga ng bos niya sa utiliw. Nabi mo na todo ko. Ang daw si Kob. Wacho sa kami nasa napakuturang unitasir na madasauchi. Kaya nang dolo sa katsyo ko runa kunibuli. Dolo sa katsyo na liba-liba. Rumah sa talcing nga libo na kerkere. Wasa ka na vital noy. Dana nagkaroon sa kanising libo ni kuha. Yung kaway sa kaway libo ni libra. Sumura ka sa katsyo may libo na vital no. Erna nung sa kanin natakang nga nung doon sinisinto ng madaw. Kung bimbing natin ng sala. Kaya sa katsyo nga na ibig na madaw sa ochi, ibig na pulo sa ochi, sarna nung menadaka. Nataka na liba-liba. Utong sa katsyo na nito banwa. Sa rambal matay nyo, nito ko ikito, nito tubo-tubo, gayon doon sa kanang salamay natin. Erko ba yung masinsota ba? Rambal matay nyo, nito tubo na tamay kinam sa gayon doon sa kanang liba. Uso sa katsyo may nasa napakuturang o nagtasiri. Ni mamataltay sa katsyo may namata ni Bose ka. Utong sa katsyo rin sasanga ng mata. Ano yung sana ng ano. Nabi mata niya sa nagtasiri sa kanindua. Pagkanda po na 1,000. Siti sa katsyo may nanong kurkor. May nakinandala mo sa may sa chumingo. Ngayon sa kanil tayo libong dami chungo. Nakatatsyo may matatsatso na vital mo. Sato satso anong da vital mo. Uwabi binakawalim. Hindi na sa kanil tatsyo kung may matapat ni politik na sigilin ko. Uwabi binasakabi kumni. Manyanjing takiyaw ito nung kupati. Ni politik may hindi po kasang anong damatento. Yan natakatakan may bator takitak. Na matagali bus-bus kawasan mo ay buki anak na pakabutukan na natatanda niya sana kinitingo na kanina na bumubiti buhay ba sa kanangaw na na may sotoki na kau sa tuwa raw marong at naman ng anday kudir sa naman gugalis-lesi naman guministers mga hindi inabing garabi na matento namada sa ocho na Rongo kasakat sa kutsuna kinasuli na nanda tigini umay labo na daw-tay-tay mandahua. Asul sa kamay na GPH. At tingin na sa kanami talmo yan na TLTB na tulo na vasan ba ka ng bagsaoti. At tingin po sa kanami umay labo ng don-don sa bulutos lagi sa mga natulungan raw. Siguro sa out sa may wasis na kaya liman daw nundo. Biro sa kanila liman sa kabulkawal nundo taytay. At may nakatsakang may bakator dagdag na nandra itaytay. Sa dondo niya sa kamay na tamatatagan ng galimaro yan ibibugsan mo. Siguro sa katalangan na biro kini na ito kininggel eh. Biro ang takan na namininggal na wandering business eh. Sabi na sa kananong dito turang ni Bunwa. Yan ang nagdas tama sa turang at takasakatong ni Labuno. Dilo sa kanangon ang nagdawitang matak na kina pangandurin ng business yung nanda ito na nandang galing. Isang sakit ko na ilaw may tayo kina ng business ko sa to sa kanila ilaw na matento. At tingin sila ka sa katigaw. May nasa suwara. Sa tunod sa katalanganan ng doktor sa nakuturang na sa ulo. Sa sangata ka na token ng gala sa sangata kami tuwag sa nang business yung nandang gala. Ito sa na tigil ng gala mundo talitang ulo na nanda vital mo taka na lumutang. Meron kaya na bibator tig-tag. Kung maka ng dolar niya wabubo, sikur ni buli. Tarnimbani uang
kina ringa ngata todo ko ni karabi sa ndo na kano no kundo maro taka nanguna ni bitan mo sangul waktu kan sa ni bitan no wandin din tay kina mado sao chinikin le dollar na wapo sa chigo bitan kas ni bitan balin kas ni boli singilem sanggo bukan boten sa chigo sa katalangan itu men dolar sa kana balin kas ni boli ni chigo sanggo Gusto sa nga libing gararin mo, wala na kina, taka-taka-taki. Natatalo mo na tayo itong karungatan na nangyayang din na linungan mo. At saka sa kanita ni Lilimbos ni sana, napakarungatan na nangyayang din na rekoro ni matataka may, na rekaw ni garo mo ni kay, bukan daw takamay, kinamatay ito. Tumusakot sa kanita mo ni Beda, so na, foto tu yang nabi uning karapa ikan bimbi kini sana kata-kata nama kata-kata tempat tertentu yang bimbi kini na kata-kata boleh sama ni bimbi menurut bimbi kerana ada nama datang yang ada di mana uning nabi karapa kini ini kaku sama ni dari tempat ni tanda bimbi narang mati katumbe di sarap kami nak kembali di mana go nama indambe naman indam dabe ni velo takin ni sing ni matak so naman ni taru sa mga dalata na tatanda ni naman tigena kami sa naman tigena na daron sa rawat ni tatanda ni naman tento kaya naman tigena ka kaya ba so to ito sa naman kami sa atin sana yang baki indo tulo sa masa chulo tubo wala mo gumutento kasama ro to kana nadakata ni ro to dekta kina naman daw Nabuto-dekta ko ni Ronnie Reda kaso dakasar nga inasano to iliw go okatsa-katsa kina tani yung sala kini bebo taki bebo dekta ke tarawon don nambura ni buwalan do karaw sa nga ni Reda ni dur nga ito ba yan anong nindo wali ya endo sana tiki no mandar no wandi dekon ni kino ya nabi motor dek-dek Desember saranganya dor main na ibu katangin ni hindi eman ribe alam niya sana salary sa chuna tumbu bukan bimbi na bondur bisnesi may bakaw ni sa kilasa chigo sa bakaw dur chigo na taka ni kana bakal butak na rara ni mo bukan usori goa na wala na tumbu business na alam niya sana may bakaw sa bondur tintig sa chuna nanti sama musuh kami sana lama Lilimbos di sana. Ini tuh kata nabi kaya na ringan itu kini buku turun itu kisah liu, buku turun liu sahaja kata na lamanya sana. Mereka sa kalau turun dengan sahaja kata ni buku turun itu kita tanda tagi. Siang ini kini balaya minta sahaja kalau lele. Ini boleh misalnya itu sahaja ngana nanti kata meron rakila na kinuruna kana luvenda kir na makumbunda na gay mo sa tingmay ina kanang na rawat na tatand na tento sa tuwa sa chukun mo nga tangan di na sana to loro kina nada chukun ko na lolo mo na nanda tanwa na rawat kina liru sa na rikabina ka mimbalatan na nando to sana Nabi ta sana mali sungguh sandala basa chigina na bosnya sana uturang utiliw nasa vuliw naka na boleh